in today's video, tuturuan ko po kayo kung paano gumawa ng DIY egg mask. So, kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, please do it right now and don't forget to like, share, and comment down below for your requests. And if you're interested in this video, you keep on watching. So guys, let's get started. Nakahilamos na po ako and i-explain ko po sa inyo. So guys, ang DIY egg mask ay napaka-useful pa ito, lalo na nasa ECQ tayo. Dahil alam po natin na gipit tayo at itong mga gagamitin ko ay nandyan lang sa mga bahay nyo and very affordable. Like, kung kung meron kayong tindahan sa kapitbahay nyo, makaka-buy lang po kayo nito. And ang egg po ay, ito po ang magandang idudulot niyo po. Dito po. Wow! And, so, guys, ang mga materials na aking gagamitin, the tissue, kahit anong tissue, basta tissue, an egg, and lastly, the brush. So, diba? Napakadali lang. And, so, if you're interested, keep on watching. So, guys, first thing na aking gagawin is nagpainit ako ng tubig at yun ay gagamitin ko para sa hot compress. And for the purpose of hot compress, to open the pores and para madali lang makuha yung mga whiteheads, acnes, and yan. For sure naman po na marami na kayong nakikita na gantong tutorial, pero iba po yung akin dahil before po ako maglagay ng egg and tsaka tissue, mag-hot compress ako para to open the pores. And yeah, ito na po. 7 times ko po na gagawin yung hot compress. So, yeah. Ginagawa mo! Kukunin niyo po yung hand towel kapag malamig na ito. And yeah, for the second time. Gaganyanin niyo po. Yeah! Oh my God! Wow! For the third. Para po akong naghihilabos lang and maganda po ito para po mas madali niyo po makuha yung mga acnes and whiteheads, blackheads. So guys, last na po ito. At tingnan nyo naman yung suot ko ay basang-basa na. And a few moments later. Nagbihis po ako dahil basang-basa na po ako. And, yeah. So guys, for the next step, gumamit po ako ng Comedon Instructor para po makuha yung mga whiteheads ko at diba ang tangos ng ilong ko. yeah, kukunin ko po yung mga whiteheads. Kung nakita niyo po, meron pong mga puti na lumalabas at yun po ay mga whiteheads ko. So, slightly na. Yun. Nakita niyo yun. Yung lumalabas na maputi. So, yun. Ay! So yun guys, tapos na din ang pagkukuha ng whiteheads. Perfect. So yun, I'm not a pro. Disclaimer lang po, nakikita lang po din nakin ito. And iba lang po yung akin dahil meron pong paganto at hot compress. So yun, we're moving next step. So guys, magsisimula na po ako sa next step at pinagawalay ko po yung egg yolk at saka egg white. So guys, huwag niyo pong itapon yung egg yolk dahil napaka-useful po ito. So keep on watching. So guys, ito po. Ilalagay niyo po yun sa mukha niyo.
Ginagawa mo? Makakakunta nga nito. Wait. Tawagin niyo na po siya basta. Lagi na po ulit. Hayaan niyo po yung mga lapses and yan po talaga. Pero madali niyo pong mapipil. Tapos na. Ayun, makakunti mga ito. Okay. So guys, tumitigas na po siya, no? Hindi na po ako masyadong makapagsalita dahil tumigas na po. So yun, sa wakas natapos na din at papatigasin po muna. And babalikan ko po kayo kapag totally matigas na siya at ready na po itong ipil. So stay tuned. Bye! So guys, welcome back.
At ito na po siya, ready na po siya i-peel off dahil napakatigas na po niya. And let's begin. Dahan-dahan lang po dahil Bakit pa siya masyado? Dapat meron kang mga ko na po nilagay at mag-wait lang po tayo ng 5 minutes and pagkatapos ay maghihilamos. Tignan niyo po. Ginagawa mo? So yun guys, natapos na at nakapaghilamos na ako at hindi na po ako maglalagay ng moisturizer at saka ng toner because wala po ako niyan. Ang ilalagay ko na lang po ay yung ice cubes para maklose yung mga pores. So yun po ang finished product. Hindi po siya perfect dahil first time po ito. And if you like this video, give a thumbs up and don't forget to like, share, and comment down below for your requests. And shout out nga po pala sa vlogs na Me Time at saka nila ni Babyters Vlogs. So lalagay ko po yan sa description box at puntahan niyo po. And that's it. See you on my next vlog.